Hello mga bata. Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kung bago ka palang sa aking channel, huwag kalimutang mag-share, like, and subscribe. Huwag ring kalimutan ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong aralin. Handa na bang matuto? Very good. Ang pag-aaralan natin ngayon ay mga buwan ng taon. Enero sa English, January. Ito ang unang buwan ng taon. Ito rin ang buwan kung saan ipinagdiriwang natin ang unang araw ng bagong taon. Pebrero sa English February Ito ang pangalawang buwan ng taon Ito ang buwan ng mga puso o Valentine's Day Marso sa English March Ito ang pangatlong buwan ng taon Ipinagdiriwang dito ang National Women's Month ipinapakita dito ang kahalagahan ng mga kababaihan. Sa buwan ding ito, ang Fire Prevention Month, ipinaaalala naman sa mga tao upang maiwasan ang sunog. Abril sa English, April. Ito ang pang-apat na buwan ng taon. Ito rin ang simula sa mainit na panahon na kung saan maraming mga tao ang pumupunta sa beach o sa dagat para maligo o mag-swimming. Ginugunita rin sa buwang ito ang araw ng kagitingan. Mayo sa English, May. Ito ang panglimang buwan ng taon. Ipinagdiriwang ang Labor Day bilang paalaala sa mga o pagbibigay-pugay sa mga manggagawang Pilipino. Ginugunita rin sa buwang ito ang Flores de Mayo at Mother's Day. Sa Mother's Day ay bilang Pagbibigay pugay sa ating mga dakilang ina o ilaw ng tahanan. Hunyo sa English June Ito ang pang-anim na buwan ng taon. Ito ang buwan na ipinagdiriwang natin ang araw ng kalayaan o Independence Day inaalala din natin sa buwan na ito ang Father's Day. Pagpapahalaga at pagpapasalamat sa mga haligi ng tahanan, ang tatay o ama. Hulyo sa English, July. Ito ang pangpitong buwan ng taon, buwan ng nutrisyon. Agosto. Sa English, August. Ito naman ang pangwalong buwan ng taon. Buwan ng wika at araw ng mga bayani. Setiembre. Sa English, September. Ito naman ang pangsyam na buwan ng taon. Ginaganap dito ang National Family Week Bilang pagbibigay halaga sa bawat pamilyang Filipino. Oktubre sa English, October. Ito ang pang-sampung buwan ng taon. Ginugunita natin ang United Nations Day o nagkakaisang mga bansa at ang World Teachers Day bilang pagbibigay pugay sa ating mga dakilang guro. Nobyembre sa English, November. Ito ang pangalawa sa panghuli ng taon. Ginugunita din natin sa buwang ito ang mga namayapang mahal natin sa buhay. Ito ay ang buwan din ng National Children's Month. Disyembre. Sa English, December. Ito ang panglabing dalawang buwan ng taon. At ito rin ang panghuling buwan ng isang taon. Ginaganap sa buwang ito ang Pasko. At ang pagtatapos ng taon. Mga bata, ulitin nga natin ang mga buwan ng taon. Enero Febrero, Marso Abril Mayo Hunyo Hulyo Agosto, Setiembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Ngayon naman, mga bata, ay kumuha kayo ng lapis at papel para sa ating mga pagsasanay. Tukuyin o sabihin ang mga mahalagang pangyayari sa mga sumusunod na buwan. Unang bilang Anong mahalagang pangyayari sa buwan ng Enero? Ito ba ay Bagong Taon o United Nations Day? Bagong Taon ang tamang sagot. Pangalawang bilang Marso ito ba ay fire prevention month o araw ng mga puso? Fire prevention month ang tamang sagot. Pangatlong bilang Mayo. Ito ba ay Mother's Day o buwan ng nutrisyon? Mother's Day ang tamang sagot. Pang-apat na bilang, Hunyo. Ito ba ay buwan ng wika? O araw ng kalayaan? Araw ng kalayaan ang tamang sagot. Panglimang bilang, Disyembre. Ito ba ay National Family Week o Pasko? Pasko ang tamang sagot. Mga bata, patingin nga ng inyong mga sagot. Wow! Lahat kayo ay nakakuha ng limang puntos. Ang galing! Ang galing-galing! Yay! <toss> Mga bata, ugaliing mag-aral araw-araw upang mabilis kayong matuto. Maaari rin ninyong ishare ang video na ito sa inyong mga kaibigan at mga kakilala. Mag-subscribe na rin kayong para lagi kayong updated sa mga bagong aralin. Hanggang sa muli! Baala!